welcome back to my channel. So for today's video guys, as you can see from the title, meron tayong ito try na bagong product sa bagong makeup brand here in the Philippines. So sobrang bago nila sa makeup industry. So ito guys, yung Spotlight Cosmetics. So ayan, pinadalahan nila tayo ng medyo nasamid ako to. Pinadalahan nila tayo ng ilan lang naman sa mga products nila. So guys, kung hindi nyo pa alam, yung Spotlight Cosmetics is a collaboration brand with ABS-CBN. So sobrang bago nga nila. And you guys, as far as I know, correct me if I'm wrong, under siya ng Ever Belena. Kung guys napapansin nyo, nawala yung EB Advance. And yung EB Advance na Instagram account nila is naging Spotlight Cosmetics. So, ayan. Kaya hindi ko pala sila matag sa mga previous na makeup looks ko kasi, ayun, nag-rebrand sila. Kasi nagdala sa akin tong PR na to. Sobrang na-excite ako kasi 2 box yung nakalagay sa paper bag. And, you guys, yung isang box is LED light siya. So, wait lang. Ganito yung itsura niya, guys. Ganyan. And then, may nakalagay dyan na Spotlight Cosmetics. So, para lang din siyang, guys, ring light. So, meron siyang warm. Ayan, pipindutin nyo lang to. Tapos, ayan na. O, diba? Meron siyang cool. Wait lang, natatanggal. Meron siyang ganyan. And then, may warm. Tapos, merong halo. So, ayan, wala lang. Super na-excite lang ako. Guys, maiba ako. Meron pala silang audition. So, yung hashtag Spotlight Ambassador Audition and hashtag Transform with Spotlight. Pwede kayo sumali dun, guys. And may chance kayong manalo ng 10,000 worth of their products, items, ganyan. And may cash prize din sila, guys. So, pwede nyo silang mabili sa Watson's, SM Store, Shopee and Lazada. So, ayun guys, hanggang, ano na lang ata to, I don't know, wait lang. Tingnan natin kung hanggang kailan yung audition nila guys. Kasi, this is your chance. So, ayun guys, hanggang December 16 siya. And you guys, 20 yung pipiliin nilang winners. So, madami yun guys. Kaya, pak na yan. And, ayun, i-check nyo na lang yung kanilang Instagram account para sa mga, for the mechanics yun. So, ayun, ka-interested lang naman kayo. Like, i-open na natin yung box. And wala pa akong masyadong idea kung anong laman ito. So, ayan. So, when you open it, makikita natin si Jane De Leon. So, yun yung kanilang brand ambassador, guys. So, ayan. Our Darna in the making. And, ayan na sila, guys. So, wait lang. So, we have here yung kanilang Primetime Liquid Foundation. Ayan. And then, meron tayo ditong 2 lip products. So, we have here yung kanilang Spotlight Superstar Liquid Lips in the shade Queer Killer Royalty. I'm not sure kung tama ba yung pronunciation ko. And then, we have here yung kanilang Superstar Creamy Lip. So, ayan. In the shade Breakthrough Artist. So, yung mga ano talaga nila parang mga pangmalakasan, pang celebrity, gano'n. So, we have here naman yung kanilang Scene Stealer Gel Eyeshadow. Ayan. And then, itong kanilang liquid eyeshadow. So, wala tayo guys nung eyeshadow palette nila. And, ina-eye ko naman. Ina-eye ko yun. Pero wala tayo nun. So, meron din tayong pressed powder. And then, itong kanilang Defining Block Brown, and then yung kanilang All Day Liquid Eyeliner, and then ito yung kanilang Mega Hit Eyebrow Pen. So, ayun guys, yung mga pinadala nila sa akin. And, hindi ko pa alam kung ano gagawin kong makeup look. So, siguro ano lang, simple makeup look lang, pero pangmalaka. So guys, mag-start tayo sa foundation. So, ito, ang shade ko dito is Perfect Vanilla. Sana lang perfect yung shade niya sa akin. So, ayan, it contains 50 ml of the product. And good for 24 months lang siya. Yun yung packaging niya, guys. And, I think squeezy to. Squeezy tube. Ayan. And then, ganito siya. Tchan!
maglalagay lang ako dito. Medyo liquidy siya. Yung scent niya, guys, amoy lotion. Yes, guys, may scent siya. Ooh! Oh my God, sis! Nakita nyo, medyo na even out niya yung mga dark spots ko, sis. Pero medyo yellow siya sa akin. Okay, guys. Maganda yung finish niya actually sa personal. And tama lang yung shade ko sa kanya. And medyo yellowish lang siya dun sa camera. Ewan ko kung bakit. Pero ayun, guys. Sobrang ganda ng finish niya. Yung finish niya, guys, is medium to full coverage. So, first layer pa lang to. So, tingnan natin, guys, kung buildable. So, mag-a-add lang ako dito. So, guys, hindi ako mag-concealer, So, ayan. Mag-add lang ako ng dito kasi hindi ako mag-concealer, guys. Kung tumitingin ako dito, guys, kasi nandito yung salamin ko. Kaya ako dun tumitingin. Oh my God, sis. Buildable, guys, yung foundation nila. And ngayon pa lang masasabi ko na magagamit ko siya. So, ayan na, guys, yung finish ng foundation. So far, so good siya, guys. Bihira lang ako maka-bet ng foundation kapag sa mga local brands. Kasi, I don't know. Ayan na siya, guys. Kung makikita nyo yung mukha ko kanina, medyo ang dami ko mga dark spot, ganyan. Pero, sis, ayan na siya. Sobrang kinis na gano'n. Like, guys, since wala silang contour, so magko-contour muna ako bago ko iset yung face ko using their pressed powder. Guys, nakapag-contour na ako and medyo pumayat yung mukha natin. Medyo lang naman, sis. So, ayun. Proceed na tayo dito sa kanilang Primetime Pressed Powder. So, I'm in the shade Fresh Beige. So, ganyan siya, guys. So, ganyan yung packaging niya, guys. So, ayun, guys. May mirror siya. Ang cute to. And then, meron siyang puff, pero hindi ko siya gagamitin kasi gagamit tayo ng powder brush. Yes, so gagamitin ko tong brush from Vice Cosmetics. So, ayan. And then, meron siyang sealed. So, tanggalin lang natin yung sealed. So, ayun siya, guys. Ito yung may powder, ito yung wala. So, naset naman niya yung foundation ko and yung contour. So, ayan. Hindi siya ganun kaputi sa akin, guys. Parang, alam mo yun, parang, hindi ko ma-explain, pero hindi siya yung na-overpower na parang skin mo pa rin siya, ganun. Ganun yung dating niya. Kasi may mga natatry ako na powder na sakto naman sa skin tone ko, pero parang halata siya na may powder ka. Pero ito, parang skin-like mo lang siya. So, ayan. And, talagang nasa-set me. Hindi siya yung parang eme lang na powder. In one time. So, ayan. Alam nyo, guys, ang ganda talaga ng finish ng foundation sa akin. As in, oh my God, sakto talaga siya. Kanina, diba sabi ko parang medyo yellowish siya sa skin ko, pero hindi siya nag-yellow. Like, sis! Oh, parang, guys, mag-kilay na tayo and gagamitin natin yung kanilang Mega Hit Eyebrow Pen. So, pen siya. Ito, guys, maganda to. Yung mga pen na eyebrow, maganda to kapag yung kilay nyo is alam mo, may mga absent na hair, you know what I'm saying? Yung mga ganon, like kung gusto mo lang i-fill in, ganyan, and pang bushy brows. So, ganyan yung itsura niya, guys. Ayan. And then, try natin. So, ganyan siya. Color niya, guys, hindi siya ganon ka-black kasi na black brown siya. So, maganda yung ganon. And, hindi ko alam kung paano ko siya gagamitin kasi may hair na ako. So, parang enough na yung hairs. Pero, sige, try natin.
Pero ayan, i-zoom ko lang kayo guys. Tapos, ayan yung kilay ko before. Ayan. And then, i-apply natin to. Tapos, tingnan natin kung may difference ba or wala. Ganon. So, mag-start ako dito sa tail. Actually, guys, hindi siya mahirap gamitin kasi ganyan-ganyan ka lang. So, ayan na guys yung kilay ko. And medyo black siya sa akin, no. Ayan, no. Kung may color yung hair nyo, hindi siya perfect para sa inyo. Kasi, perfect lang siya sa mga black hair color. Ganon. Kasi kung may color yung hair nyo, sobrang black niya. Ayan, no. Naging black yung kilay ko, sis. So, proceed na tayo, guys, sa eye makeup. And yung eye makeup natin is feeling ko simple lang kasi wala tayong eyeshadow palette nila. So, ang meron lang tayo ditong eyeshadow is yung kanilang Sin Stealer gel eyeshadow and yung kanilang liquid eyeshadow. So, okay guys, pakita ko muna sa inyo yung itsura nung kanilang liquid eyeshadow. So, ganito lang siya guys. Ayan, ganyan lang. Guys, first time ko gagamit ng gel eyeshadow kasi wala ako nito. Ayan. So, meron siyang sealed and binuksan ko na siya. Ayan. Ganyan siya. Guys, yung ating lipstick and maganda naman siya. So, gagamitin ko guys na glitter eyeshadow is itong gel eyeshadow nila. So, ayan. So, ayan na siya guys sa eyes ko. And, ang lakas niya maka-wet makeup look. You know what I'm saying? Ayan o. And, hindi siya malagkit sa mata. Okay guys, na-try kong ilagay itong liquid eyeshadow nila dito. Tignan lang naman natin kung ano magiging itsura niya. So, ayun guys, hindi ako masyadong satisfied sa eye makeup ko. So, maglalagay ako ng dark dito sa outer part ng eyes ko. So, gagamitin ko yung Play to Slay palette ng Careline. So, ito lang yung kukunin ko. And dapat hindi ako pa siya hawak. I don't know. Next naman guys is itatry natin yung kanilang eyeliner. So, ito yung kanilang All Day Black Showstopper Liquid Eyeliner. So, ayan na siya guys. And bet ko yung pagka-black niya, hindi ako nahirapan gamitin siya guys. So, ayan. Bet ko yung pagka-black niya, hindi siya shiny. Ayoko ng medyo shiny na eyeliner. And, ayan no, sobrang black niya. Okay guys, since wala silang blush and everything na sined, so, yung last product na itatry natin is yung kanilang lip product. So, i-finalize ko muna yung look ko and then, swatch ko yung dalawang lip products. So, ayun na guys yung look natin. And swatch ko na tong dalawa kasi hindi ko pa alam kung anong gagamitin kong color ngayon. So, swatch ko muna itong kanilang creamy lips. So, this is in the shade Breakthrough Artist. So, ganyan siya. Final thoughts na tayo and mag-start ako sa foundation nila. So, yung foundation nila guys, yung coverage niya is medium to full coverage and super nice ng finish niya guys. As in, wala akong masay, buildable siya ganon. And hindi siya
tama lang yung color niya sa akin. So, ayun. Powder naman nila, guys. Ang nagustuhan ko sa powder nila is, parang skin light lang talaga siya. As in, madami na ako na-try na. Yun, nakasabi ko lang kanina na madami ako na-try na mga powder na kasing skin tone ko, pero, alam mo yun, parang ang puti niya pa rin. Ganun. Pero ito, skin light lang yung finish niya. And, nasa-set niya talaga yung foundation or yung mga liquid cream product na nasa face mo. Yung eyebrow pen, guys, yun nga, sinabi ko na hindi siya perfect sa lahat. So, kung yung hair mo is black, perfect to sa'yo. Pero kung colored hair ka, hindi nga siya perfect. And, feeling ko, magagamit ko lang to kapag ka, ayun, pag, alam mo, kailangan waterproof yung makeup mo, ganon. Dun ko lang siya siguro magagamit. Pero so far, so good naman siya. Nag-work naman siya. So, ayun. Next naman, guys, is yung mga liquid and gel eyeshadow nila. So, etong gel shadow nila, guys, first time ko makagamit nito, and ang first impression ko dito is malagkit, nagkikrease, ganyan. Pero, guys, kung titingnan nyo yung eye makeup ko, hindi siya nagkikrease at all. At super lightweight niya. And, guys, sobrang ganda niya. And, ayan, sobrang shiny niya, oh, diba? Pero hindi siya yung shiny. Yung pagka-shine niya, I mean, yung glitters niya, hindi yung buo-buo. Like, sobrang fine yung pagka... Kung nakikita niyo naman, guys, oh, diba? And, ayun nga, plus point yung hindi siya malagkit sa feeling. At hindi siya nagkikrease. So, next naman, guys, and you guys pigmented to as in. Next naman, guys, itong liquid eyeshadow nila. So, wala naman ako masyadong problema sa kanya. Pigmented naman siya. Ayun nga lang, hindi siya ganun ka-shine. Mas ma-shine yung gel. So, kung papipiliin nyo ako, guys, sa dalawang to, dito ako sa gel eyeshadow. So, guys, unahin ko na tong suot ko. Ito, guys, yung kanilang liquid lipstick. Yung mga liquid lipstick na na-try ko is sticky sila. So, tingnan natin kung hindi siya sticky. So, ganyan lang yung pagka-sticky niya, pero okay na rin yun. And you guys, yung mga liquid lipstick na na-try ko, naglalast naman sila. And, ang maganda dito, guys, is hindi siya mabigat sa feeling, like lightweight lang talaga siya. And, ayan o, sobrang pigmented din na, guys. And, yeah, kung gusto nyo i-try yung liquid lipstick nila, maganda naman yung liquid lipstick nila. Hindi mabigat sa feeling. So, ayan naman natin ang gano'n, diba? So, lightweight lang. Next naman is itong kanilang creamy lips. Ito, guys, creamy lips nila, medyo glossy siya. Hindi siya yung matte na bullet lipstick. And, sabi nila dito creamy. Creamy naman siya and pigmented. Ang ayoko lang dito, guys, is ayun nga, medyo glossy siya. And, medyo ramdam mo na may something sa lips mo, ganon. So, ayun, ayoko lang nung feeling na medyo glossy siya kasi parang may mantika sa bibig ko. So, ganon yung feeling ko sa kanya. So, yung price nila, guys, is reasonable naman siya, guys. So, 200 and above yung prices nila. And, ayun nga, guys, sobrang ganda kasi, guys, ng quality nila. So, ayun, kung gusto nyo i-try yung Spotlight, try nyo na. Sayang lang talaga, guys, hindi natin na-try yung eyeshadow palette. Kasi, ina-eye ko talaga siya. Alam niyo naman, eyeshadow. So, ayun. Pero, sige, tingnan natin kung makakabili tayo ng eyeshadow palette nila kasi sobrang ina-eye ko talaga yun. So, ayun lang, guys. If ever na may mga questions kayo and everything, mag-comment lang kayo dyan. Huwag kayong mahiya. So, ayun lang, guys. Thank you, guys, for watching and see you on my next one. Bye!